Ayun, for today's video mga par, tara samahan nyo ako, magluluto tayo ng burong Kapampangan at derang bangus. Syempre, tara, let's go. At ayun, binanlawan ko na kayong balasenas mga par, para naman mailaga ko na yan. Syempre, bagong pitas yan, manyaman na kanyan din, panapingan mo no. Tapos itiltil mo sa buro yan, syempre. At eto ngay, malambot na yung pampa-high blood natin, ayun o. Grabe yan, lechong kawalay, pampa-high blood, putok-batok ng mga par. So yun, nagluto nga ako ng arroz caldo mga par. Itong manok na to, ito yung manok na kakatayin, na laging tarunan sa sabong. Kaya ito, inuto ko na, pang arroz caldo, almusal. Tara, lalapain ko na to, samahin nyo ako mga par. At ayun, ginawa muna ako ng kalamansi dito sa bakod, dito sa harap namin ng bahay. Iba talaga pag mayroong kantanim ng mga par. Hindi ka nabibili ng kalamansi, libreng-libre lang oh. Ayan oh, napakalapit lang. Ayan oh. So yun, luto na yung arroz caldo mga par. Ang sarap nito. Ito yung manok na talunan. Lasang-lasa mo yung talo sa manok, di ba? Tara, kakainin natin ito at lalapain ko na itong arroz caldo na ito para maubos na yung talunan ng manok. At eto nga, ninalapa ko na yung talunan na manok mga par. Kawawa naman yung manok na to, nakakatay tuloy dahil sa pagkatalo niya. Kaya yun, naluto tuloy. So yun mga par, nakaready na nga yung lulutuin ko. Merong buro. At ito, putok-batok na pritsyon para sa mga high blood dyan. At derang bangus naman para masahilig sa bangus dyan, iwas high blood. Fast forward, eto nga, niluluto ko na at dinaderang ko na yung bangus mga par. Tignan nyo naman yan kung gano'ng kararagol. Napakasarap niyan, isoso mo sa buro tsaka yung talong no. Kanya mamyakin. Fast forward, at ito nga, luto na nga yung derang bangus mga paro. Standard ng pagkakaluto niyan, isoso mo sa buro, napakasarap niyan. So yun mga par, luto na yung pininderang bangus, ayan no. Sinakaw ko na, syempre patamadulok yargo, ala na akong laman, ay Diyos ko, makakalurus ko. So yun mga par, pinapabukal ko na nga yung talong, ayan no. Kumukulo-kulo na siya, napakasarap niyan, grabe. Press na press, bagong pitas yan mga par. So yun mga par, nagising na rin ako ng buro. Ito yung burong Kapampangan sa amin, siyempre. Ang pinaka-trending na buro dito sa Pampanga at napakasarap mga par. I-try nyo rin to sa derang bangus, siyempre. 1 minute later. So yun mga par, luto na nga yung derang bangus at buro. At meron ding ano dito, talong tsaka fried chicken. Tara, samahan nyo kami kumain mga par. 30 seconds later. So yun mga par, luto na nga yung bangus at yung buro, ayan. Inambula ako na sa kanin. Napakasarap yan mga par. Tapos magagamat ka no. Tapos didila-dilahin mo yung, yung mga daliri mo. Ay Diyos ko, napakasarap mga par. Solid. Busog na busog ka talaga. Ayan, tara na. 10 seconds later. So yun mga par, nilalapa ko na nga yung buro at saka derang bangus. Yun lang naman, share ko lang syempre. And thank you, shish. Kumain na rin kayo at magluto sa bahay. Thank you. Masipag TV.